Magandang umaga kalapatids. So magsisend tayo ng ibon kay kay Daryl, kay Necesito Loft dun sa Virginia. So bibigyan ko siya ng pares. Ito yung cock na ibibigay natin sa kanya. Okay? Yan. So ay 2013 na siya, shellens. So ito yung itsura niya, malaki yung ilong niya. So, kakatapos na lang makipag-away nung kailan lang, pero medyo may basag-basag pa yung mukha niya. Palaaway kasi, nag-aaway sila dun sa nest kasi mangingitlog na yung pares niya. So ayan, blue check siya. May keel bone siya, ayan. So pag ganyan yung niya, yung hawak niya. Pero ito yung itsura niya, magandang breeder to, madami nang napaanak to. Madami nang napaanak to. Ito naman yung hen, mga kalapatids, papakita ko sa inyo. Okay, ito naman yung hen, mga kalapatids.
Okay. Ito ay isang Gabi Vandenaville na hen. Ayan. May blue bar siya na may isang white light sa magkabilang pakpak. Okay. Ayan ang itsura niya. So ready na to sa Virginia. So i-ship na natin to para may maitulong tayo kay kay Drake, kay Necesito Loft sa mga warriors na ilalaban niya dun. So ayan, mangingitlog na din to. So naghahanap lang ako ng mapupuntahan tong mga to, magandang bahay, kasi ayoko naman ipamigay sa mga ibang kalapatids natin na nagsisimula pa lang at wala pa yung loft nila. Kaya yung sa iba dyan, gumawa na kayo ng loft nyo para mabigyan ko din kayo kung magsisimula kayo sa pag-aalaga ng pangarerang kalapate. So ito. So ito lang yung may pedigree, yung isa wala. So yung isa gift bird ko na sa kanya yun, yung cock. So proven na yung cock ngayon. So gagawa tatapos yun ng karera, hindi siya mapapahiya dun. Para di din tayo mapahiya sa mga ibibigay natin. So ito gift bird to sa akin ni 3 stars sinasan. Okay, pero mapalad na tayo sa mga ibang ibon natin. Kaya i-bless din natin yung mga ibang kalapatids natin. So ganun lang yung mga nag-bless sa atin dati. 'Di ba? Na-bless tayo, so ibabalik natin sa mga kalapatids natin. Okay? So ganun din dapat kayo mga kalapatids. Tulungan niyo yung mga ibang nag-i-start pa lang at para hindi sila mag-quit. At dumami pa tayo sa sa larangan ng sports ng pangarerang kalapate. Okay, so i-ship ko na to mga kalapatid. So Daryl, abangan mo to mamaya bro, or baka bukas nandiyan na to. Kasi pag dito sa Sigin, sa San Antonio namin, so dadrive pa nila sa San Antonio to. Tapos pagkatapos nun, sa San Antonio diretso na yun sa Virginia, aeroplano. Okay, so bigyan ko sila ng ideal pills para may baon sila papunta doon. Okay, so ito sila mga mga kalapatids. Nandito sila sa basket ko. Okay, pero yung shipping box natin is nandito. So ito. So tara, samahan nyo ako mga kalapatids bago pa magtanghali dito. Samahan nyo ako na isend to kay sa post office. At maabangan na to ni Darren. Ako excited na yun. So ayun. So ito kalapatids, isang subo lang ng ideal piece para may baon sila sa daan. Okay, sa kanya, dahil mabilis lang naman yung trip nila, kayang-kaya ng mga kalapate natin to. At isa dito sa hen natin. Okay, ayan. Ayan, nandito pa, mafe-feel mo siya dito. So ibababa mo lang siya sa crop niya. Ayan, pumasok na sa tiyan. So that's it. Oh, by the way guys, ito pala yung pedigree nung yung hen natin na Gabi Vandenaville. So ayan, 2017 pa lang siya. So ayan, ito yung pedigree niya. Uy, mahangin dito, sorry. So ayan, ipapadala na din natin sa kanya to mga kalapatids. Okay, tara na mga kalapatids. So ito na yung used box na ginamit natin, na ship natin kay kay paring Drake Necesito. So ayan, sealed na sealed yan, di makakawala yung ibon. So nakikita nyo naman. So used box na to. So ito yung pinanggalingan niya kay Brad Hogan. So taga dito siya sa US. Isang magaling na fancier din siya. Sa kanya pa nanggaling tong box na to. So mapupunta na kay Drake. Magagamit niya pa rin tong box na to. Basta ganito yung size. So tara, samahan nyo ako at isend na natin to sa US Post Office. Let's go! What up mga kalapatids? Papunta na tayo sa post office. Pinapa-warm up lang natin yung sasakyan. So ito sila mga kalapatids. Ito yung pedigree. So paring Drake, ito na yung yung pedigree. Hindi ko pa nasulat yung pangalan doon ko na gagawin. Ihihiwalay ko na lang yung pag-ship nung nung pedigree.
Kasi nakalimutan ko ilagay sa loob. Tsaka pag nilagay ko kasi sa loob, baka matakpan yung mga vents dito sa taas. So ayan, kawawa naman. So ano, samahan niyo ako mga kalapatid, let's go. So andito na tayo mga kalapatids. So tara. So ayun tropa, nasend na natin yung ibon mo. Ito na yung resibo. So pakita ko sa inyo once we get to the car. Ito tayo nag-send sa sa Seguin dito sa amin. So ang price is 59.65 pre sa Virginia. So 1 day delivery. So bukas andun na siya ng alas 3. Okay. So ayan, yan ang total na bayaran ko. So malayo-layo kasi yung yung Texas to Virginia. So kaya napamahal. So ayun kalapatids, hopefully you get this tomorrow. Let me know when you get it. Maraming salamat bro, God bless you. So ngayon tapos na masend yung kalapati, uwi na tayo mga kalapatids. So tara, let's go. So ayun kalapatids, nakabalik na tayo sa bahay. Tayo sa Amazing Grace Loft. Kapit ng hat ko. Give me a like if you like my hat. If you don't, give me a dislike. Anong team nyo? Ano bang team nyo? San Antonio tsaka Lakers ako. So ayun, dito na tayo sa Amazing Grace Loft. Malamig ngayon dito. Kanina sana magpapakawala tayo ng young birds kasi may mga hawk pa rin mapaligid. So bigyan pa natin ng panahon para mawala na yung mga hawk dito. Tapos makapagpalabas tayo ng mga young bird natin. Hindi ko sila mapalabas kasi nag-ship nga tayo ng ibon kanina. At napakain ko na yung mga young birds. Normally kasi kapag hindi ko na nilalabas yung young bird pagka nakakain na sila. Mas maganda kasi pagka gutom sila para papasok sila. Kasi pagka busog sila, tatambay lang sila. Tapos dun sila makukuha ng hook. Alright mga kalapatids. Alright guys, that's it for this video. Salamat sa pag-tune in sa aking channel. That's it guys. Spread love. Peace out.